Hi guys! Welcome na naman sa ating episode Gaming Budget PC under 50,000. So complete set na to. Andito na yung monitor, keyboard, mouse, speaker, yan. So wala ka nang problemahin. So dito simula, dito tayo sa Ryzen. So itong Ryzen B560X, ito yung gamit kong processor. So, sulit na siya. Actually, hindi ko pa siya na 100% unless nag-i-stream ako ng high quality. Yan. So, itong build na to, gumagamit siya ng 260 or 2060 na NVIDIA graphics cards. So, compare sa 6600 ng AMD, which is around 23 to 24,000, mas mabilis tong 2060. So, ito, 17,850 lang. So, nakasave ka ng around 5,000. So, ang ating keyboard and mouse and speaker ay yung well-known brand, which is Aerocool and Logitech. So, 16GB RAM, 600 watts PSU, INPLAY, PC gaming casing. So, nasa inyo na yan kung gusto nyo mas maganda or mas murang casing. So, dito rin sa ating monitor, si Koorui. So, ang nilagay natin dyan is yung eto kasi para mag-under siya ng 50,000. So, kung ako lang, gaya na sinasabi ko sa ibang video ko, mas prefer ko yung brand like AOC, LG, mga ganon, ViewSonic, Samsung. So, anyway, okay naman yan. 75 megahertz yata yan. 75. Then, sa ating, second, is tong Intel Core i5-12600. So, yung processor nito is mas mabilis dito sa Ryzen. So, same spec lang sila. Ang binago lang dito is yung casing, power supply, saka tong monitor, saka tong keyboard and mouse. Yan. So, yung keyboard and mouse, hindi siya well-known brand. Pero, depende na sa inyo kung anong bilhin nyo. Kasi kung Aerocool, lalagpas na tayo ng 50,000. Pero, sulit naman yon. Then, itong sa ating monitor is yung Ipason View Plus. 24-inch din siya. And ang ating casing is, ito yung maliit lang na casing. So, parang lang to parang mas malaki lang to ng konti sa, mas malaki sa Xbox Series X. Yun, mas malaki lang siya doon. So, same specs. Kung ako papiliin, mas prefer ko ang specs na to kasi mas madali magpalit ng keyboard and mouse. Yan. Then next is itong 12100F i3. So ito, underappreciated to kasi meron akong i3. Yung gaming niya is okay na okay. So actually wala siyang masyadong difference sa mga mamahaling processor when it comes to gaming. So, maglalaro ka lang, mas maganda kung yun ang priority mo, magganito ka na lang i3. So, maganda pa dito, pwede mo siyang i-upgrade. Kunyari, nakulangan ka, gusto mong mag-editing na, mag-rendering ng graphics, pwede mo siyang palitan.
So, papalitan mo lang itong CPU. Yun lang. Oh, yun na. Beast mode ka na. Beast mode. So, yan. Same spec din. Ganun din. Ito, oh. So, yung video card lang nag-iba. Nagkaroon tayo ng mas malaking budget kasi mas mura yung processor natin. So, sa gaming kasi, mas importante yung video card. So, ayan. Si i3. Then, next. Ito rin. Same spec. So, this time, gumamit tayo ng generic PSU. So, yung generic PSU, okay lang naman yan. Basta wag siya mag-overload. Kahit naman yung mga branded. So, ang upgrade path mo dito, after 6 months or few months, pwede ka bumili ng 600 or 700 watts na branded na GPU. Ay na, na PSU. Yan, power supply unit. So, ang pinaganda dito is yung video card is 360 Ti. So, the best yan, the best. Mas mabilis yan, di hamak dito. So, yan. Ang upgrade path mo, kung ako, ito, mas okay ito kaysa dito. So, mag-save na lang ako ng PSU pang-upgrade later on. Then, next, itong ating Intel i7-12700K. So, itong processor na to, mamaw to, mamaw, halimaw, monster. So, dito, itong processor na to, 10 core to, 10 core. 10 core. So, sa lahat ng build na to, itong pinakamalupit na processor. Kaya nga, malupit din yung presyo. So, ang ano dito, kailangan mo rin ng CPU fan kasi walang kasamang CPU fan itong 12700K. So, ito ang ating napiling fan, si Deepcool AK620. So, may mas maganda dyan, kasang mahal na nasa 4,500 na yun. Lalagpas na tayo dito sa 50,000. So, ito, very good naman na yan. Then, ang ating motherboard is 7690. So, yung latest chipset na yan. Basta piliin nyo lang yung DDR4 kasi mahal yung DDR5 na motherboard. Kasi may version yan, DDR4 saka DDR5. So, 500 GB yung ating hard drive. 16 yung ating RAM. Then, gamit tayo ng generic PSU. So, okay lang yan again kasi wala tayong video card. Ang gamit natin na video card dito is yung built-in. So, titiis ka muna sa sa built-in na video card na kasama sa 12700K. So, makakalaro ka naman basta low setting lang. Yan. Kasi, ang purpose nito is bumili ka ng video card at mag-upgrade ng PSU. So, pag sinamahan mo yan, let's say yung 3080 Ti or 3080 lang na RTX, ganyan, makikita mo ang specs ng computer mo, yan ay talagang super mamaw na. Yan, super mamaw. Alimaw na. So, magkano ba yung 3080? Yan. So, ganyan ang iipunin mo. Kung gusto mo ng saka PSU. Ayan. Halos 900,000. Halos 100,000 na. So, sa video card at ano lang yan, power supply. So, ayan ang beast mode yan. Beast mode. Pero, kung hindi ka naman re-rendering, kung laro lang talaga, hindi ka naman multi-processing, multi
multitasking kung ano ginagawa habang naglalaro. So, hindi mo kailangan ng 12700K. So, yung 12100F sapat na yan. Then, next is i5 yan. Is itong i5 Intel Core. So, 6 core na siya. Then same specs. So, para siyang, ano siya, yung parang 12600. Pero, dito, nag-save tayo ng video card, ng presyo sa processor para mas mabilis yung ating video card. Okay, so, kung tatanungin mo ako kung ano mas mabilis dito, itong 12600, 2060, or this one, mas mabilis itong 12400 na may combination nitong 6650 XT. Pero konti lang difference niyan. So, okay na okay din yan. Right? Actually, mas okay itong 12600 para sa akin. Pero ito, nilagay na rin natin to kasi mas mataas yung video card niya. So, ang upgrade path dito is yung PSU and yung monitor. Kasi ito yung pinaka-cheap na monitor na 24-inch na nakita ko, which is 3599 sa Envision. So, kung ako lang, second hand na lang bibiliin ko, 500 or 700 yung mga AOC. Yan. So, kung yun ang bibiliin mo, mag-iipon ka na lang ng pang monitor na maganda. So, ito yung mga build natin, guys. Ipopost ko again to sa description. Then, kung may katanungan kayo or gusto nyo nang gawin ko kayo ng builds sa budget nyo, comment lang kayo sa ating video. Okay. So, ano ba ang recommended ko dito kung ako ang bibili? Actually, ang pipiliin ko ay itong ito, si 12600. 12600. Yan ang pipiliin ko. So, ang upgrade path lang dito, ang pabaltan mo lang dito is yung CPU fan. CPU fan lang to. So, pwede mong palitan yan. Magkano ba yung CPU fan natin? Ayan. 12,2980. So, mas madaling ipunin yan. Tapos, wala ka nang babaguhin. Dito. Beast mode na. Ito pala. Palitan ko to. Itong keyboard. Saka itong magdadagdag ako ng fan. CPU fan. So, yan ang aking recommended kung magbubuo tayo ng 56 under 50,000 na CPU. Okay. So, either yan or ito. Pero, mas maganda kasi itong 12600. So, hanggang dito na lang ang ating video. So, please don't forget to subscribe. Thank you for watching.